Hey guys, and welcome back to another video. And today, pag-uusapan naman natin how to make a checkout for live selling sellers. So, ito yung sinasabi nating checkout link. Okay, so before we proceed guys, segue lang tayo saglit. So, sa mga parents po na gusto po mag-monitor ng kanilang cellphone ng kanilang mga anak, or siguro asawa mo, girlfriend mo, or boyfriend mo, you can try to check the link sa description box on how to do it. Baka makatulong ako sa inyo in that way. Alright, so let's proceed. Okay, so may tatlong ways akong ipapakita sa inyo guys. So, mamili na lang kayo kung anong way. And if you're here watching and you have suggestions aside from mga sasabihin ko, please let us know sa comment section din para ma-share natin sa mga friends natin dito. Alright? So, let's proceed. Number 1. Checkout per product listing. Dito sa per product listing guys, one customer, one listing, one link. Medyo magulo siyang pakinggan pero ganito lang siya. Itong way na to guys is mostly ginagawa na lang after live selling. Pero kung may assistant ka, okay lang naman to if ever may mag-checkout during your live selling. For example, gawa tayo ng product listing. Ayan. So ang product title is Minor Maria or your customer's name. Checkout for live selling only. So, product description, dapat ilagay nyo na yung invoice ni customer doon para alam naman niya kung magkano or ilan yung kinuha niyang items para magtugma sa list mo at saka sa list niya. Not exact, pero at least ilagay natin yung number ng items and date na rin kung kailan siya nag-purchase sa'yo. Well, pwede mo naman siya isendan ng invoice, PM na lang or direct message. Importante na mailagay natin dito guys, ma-emphasize at the same time na para sa live selling checkout yung product listing na yon. Ito yung ginagawa ko before ko pa na-discover yung ibang way na pag-checkout live selling or checkout links. Medyo matrabaho siya lalo na kung marami kang minors or marami naman kang minors sa iyong live selling. Ayan. So, tinatawag ko tong multiple product listing. Okay. Number 2, check out one listing. So, itong one listing naman guys, one listing variation, names of customer or minor. Bakit variation? Kasi dun sa variation later on, doon natin papalitan yung names ng customer natin. Okay? So, ganito siya. One listing lang guys, and yung variation, imbis na blue, red, small, medium, large, ang nakalagay doon, ang ilalagay natin ay ang pangalan ni customer or ng minor mo. So, pag nag-live ka, yun yung i-add mong product list nung nasa lower left na bag. Yan, yung orange bag dun sa baba. Para madali lang silang mag-add to cart. And then later on, kung mag-a-ask na sila ng checkout link, ilalagay mo lang yung pangalan nila doon, i-edit mo lang. Then, pwede mo na i-send yung link sa kanila. And from there, instruct mo sila na piliin nila yung name nila at yun yung i-checkout nila. Okay? Madali lang siyang i-edit guys. In case na nag-live ka, then nag-ask si customer if pwede na siyang mag-checkout, i-edit mo lang yun, yung variation and price of course. Then send the link sa customer and ask them again, sabi ko nga, to look for their name. Then okay na yan. Makakapag-place order na sila. Okay, of course, don't forget the exact price na bibili ni customer. Ang pinaka-importante din guys, if isasend nyo na rin yung link sa customer nyo, make sure na nakapag-send na din kayo ng invoice para alam din naman nila kung tama yung lista mo at tama din yung nasa listahan nila. Okay? So, before sending links, send invoice muna or iklaro nyo kay customer kung ito ba talagang binili niya or mag-send sila ng mga screenshots. Okay, so doon na pumapasok yung mga SSD or yung mga screenshots ng customers para nagtutugma kayong dalawa. Okay? Don't worry guys, kasi once na nag-place naman ng order si customer, double check at double check mo yan. Tama yung checkout niya. Alright.
So, last, check out one product, one price, one listing siya. Okay. Sa process na ito naman guys, if ang binebenta mo ay isang price or isang product type, gagawin nyo lang is, yung product listing nyo, isasama nyo na rin siya sa live nyo. Again, yung sa shopping orange bag sa lower left ng inyong screen. So, ayan, para once na nag-ask ng checkout si customer, pwede lang siyang mag-add to cart. And then, yun na yun. Okay? So, ito yung pang checkout na mga isa-isa lang ang nabibili. Hindi to kadalasang ginagamit, pero may nakita na akong nag-live na ganito yung way ng pag-checkout niya. So, medyo magulo yan, di ba? Pero, you can try to choose 1, 2, 3. Saan nyo tingin compatible yung products nyo na ila-live selling nyo para sa checkout links natin. Okay. So, yun lang guys for today's video. Sana nasagot ko yung mga nagtatanong about sa checkout links. If you have any questions guys, feel free to comment down below. Sa mga nakapanood and you have suggestions, just let me know also sa comment section para maturo natin sa iba and sa akin na rin as a seller. Thank you for watching guys. If umabot ka dito, don't forget to subscribe, like this video, share, and click the notification bell para ma-notify ka rin sa next videos ko. And please check out other Shopee tutorials sa akin channel and check sa description box for the playlist ng Shopee. Okay, thank you for watching guys and I will see you next time. Bye bye!